Sige, hindi naman. Nga nang nagagawa. Hindi ka pinagawa na lima ko. Magatutin na sila na sinigami. Sige, hindi na kayo. Kasi kung tapos may ibang mata. Okay. Katulad sa tayo. Makapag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 
Kada, di ba dati gabi na nagtanon, naglawan, nagkawin ang samahan, naiigawa budget sa sangre. Sa pagkaon. Tanon po, di ka hapon na sila budget sa sangre. Mga ulit nila di kong pakali. Ay, Pero, karon, di mo gawa ni budget. alam mo kayo man giina na basta hindi ano sila tapos nag-win sa dito magbuwag ano mo yung 600 sa palibo ko Diyan mo dublihan mo siya kaya tapos na oo galis ko sila sa barangay makita ko matulog kita pagpangon na sila dito hindi mo sama bigyan mo asa mag-enjoy mo sa pamilya? kapag ganda na dami na pintura niya ng kulay Ang iyo to. pintura signal pag mayroon mo to full na makay na Ato mga sa mga Christina. wak na kayo ito may tao dito hindi ano ko dito sa Awa ka messenger ba din? wak na ako sa kanang out ko sa ano tuwa na hindi ko ba ano yung tuwan kinuha ko Ganang. Wa ko malita? Kuan niya og kanang statement ba sa mga sarili niya. Sir James, information din ha. Kaingon na sila ka Sir James naman kay kuan na kapag sa email Sir James. Oo, kaya may position discretion. Ato na Sir Jerry, mga ito yung Kasi Sir Jerry ano? Oo. Tapos may office. Dennis mo ka? Ang saan daw ron? Hindi, taginog to. Ha? Ano? Isa tulog ko ng isda. Suba ako ng pulo sa akin. Dati sa niya. Man? Pwede na to. Oo naman. Unahan, statement sa. Oo. Ako ba yung badal? Tiplan sa hindi ka bot mas proper sa hindi kasi no unahan doon tayo na nakatunay yung stable na paksaka doon na proper na sa electric hindi ka na musaka na bukas na tulog English na doon lagi Asam din naman na highway. English na doon Sagot. Huwag ka nang ikuha. napamalitan na Unja, mga to, unja. Unja. Kapon na, alas 3. napamalitan niya Nagkatong ikaw na itong asista. Okay, dulu. Lihat. Ang gawas mo daw. Gimana? Oo. Clear. Ko, natubang gihatag din mo ni Sir James mo nga ni Bula. Sila na nagpila. 2021 naman po. Mura ko, yung mura yung ito, kasi rin ni Buwan man. Ang mga nang ato mo yung email. Ay, wag. Kini sa liga ni ang diri ko na Sir James. Mo. Ni asa ko kasi natay ko siya ingon diri kay. Oh, 2022. 2022. Yaw, itong gihapan. 2021 ano ba? Mas panalo Sir James. Naroon. Naaron. Panalo. Sir, Nag-insure ba din pero hospital. Hospital
hospital? Pinaka-email ni Sir James, ingon si Kapitan ko, no? Naman ko ka-email. Di ana ho, ito siya. Anong ganyan? Ano siya? Kung pasa man ko. Pinaka-ingan ni Pe. Ang Virgilin. Ba't nila mo? Ngayon eh. Oh, iba na to. Ano? Ito, meron din ko sa Kinsa na dyan? Pasa man ko. Busy lagi mo ron. Mangita ka sa ano eh? Naway ako din yung advance treatment sa 29 pa sa Liga sa September. October, November, December. Ano ang kalawa? 2019 pa. Patong October, September, November, Yung December. lansa kasi Ano na? kuhaan. Luto si Kuha kumbate. Pero was, Susan, Ate Yuling. Mahal ba yun sige? Ate Yuling. Hospital? Anong palibot yan? Yung malipas. Hindi na yung may busy na dito. Tuna na po yun. Ato si Kuan. Kuhaan siya kung Basic. oh, wow. Mas nakalipo na lang.